Yo, what's up mga migoy? Mayong hapon o magandang hapon sa inyong lahat. For today's video, ituturo ko lang kung paano yung style ko sa paglinis ng ating motor. Most especially sa mga chrome parts natin. So, yung lilinisin ko o yung pakintabin ko is yung grab bar. Ito yung grab bar, may langaw pa. So, unang gagawin is tatanggalin natin. At pangalawa, gagamitin natin o papahiran natin ng Pledge metal polish. So ayan mga amigoy, natanggal na siya. I mean hindi pa, narusan lang yung bolts. So ayan mga amigoy, natanggal na siya. At lalagyan na natin ng metal polish. So ayan, nalagyan na ng metal polish. At susunod na gawin is lagyan natin ng Joy. So lagyan natin ng tubig. Tapos isang patak kayang sang katutak. Yan ang Joy. So bago nyo i-mix yan sa tubig, make sure yung gagamitin yung Scotch Brite is yung yellow na side. Wag dito. Dito dapat. So ayan mga amigoy, no, na-install ko na siya. Yung ginawa ko kanina, pwede yun i-apply sa lahat. Most especially sa mga chrome parts natin. Lagyan natin ng, lagyan natin ng metal polish. Tapos wag nyo punasan. Lagyan mo lang, apply mo lang lahat. Tapos buhusan mo ng tubig. Tapos tsaka mo lagyan ng Joy na may halong tubig. Sinishare ko lang yung style ko sa pagpakintab ng pagpa-maintain ng durability ng ating chrome. So kung may suggestions kayo, comment nyo below. Please support me via subscribe and like this video. Thank you so much and see you on the next video. Bye bye.